Ngayon guys, gagawa ako ng pattern for sleeve. Papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin ang sleeve. Gagawan ko ng pattern. Ito na guys. So, samahan niyo ako guys sa paggawa ng pattern for sleeve. Ito na guys, sandali lang gawin itong pattern ng sleeve guys. Sadya ko talagang ito ang gagawin ko para pagka may tahiin na ako, itatapal ko lang ng ganun. Sandali lang ako magtabas. Kaya ito na guys. Oh. Magsukat lang ako ng kung 7 ang haba ng kanyang sleeve. Magsukat lang ako ng 7. Tapos yung sleeve width is 12. Tapos ang kanyang ano guys is armhole is 17. Ang kalahati ng 17 is 8 and a half. Ginaganon ko na lang yan guys. Pinaporma ko na lang ng ganun. Ito na guys, tatabasin ko para maintindihan nyo. Tapos sa actual guys, sa tila na talaga, babawasan ko yung sa harap, babawasan ko ng wala pang half inch dito, pag ganyan. Ito na guys. Ayun na po ang paggawa ng short sleeve. Paggagawa rin ng long sleeve, yun na rin, yun pa rin ang itatapal, tapos mahaba lang kung anong sukat ng haba. Kadalasan is 21 and a half pag long sleeve. Tapos 22, ganun. Yun lang ang kulang dun at saka circumference dito sa baba. Maraming salamat guys sa inyong pagpanood at paki-subscribe na lang guys yung hindi pa nakapag-subscribe.